Taipei! Busy. Na-busy, ayun o. Taipei, go. Go. Bring home the milk tea! Ayan o. Yan na kami, guys. We woke up like this, actually. Joke! Hindi naglawas kagabi. Hindi, be. Ganito na lang kasi maaga ang sundo ni Kuya. So it's all natural. Yeah, this is all natural. Especially my fislak. Ayan, oo. What's our OOTD, guys? Ito ang aming OOTD. Can you see the headbands? Dresses. Yes. Oh, hindi pa siya nakamit. Ayan, di ba maganda naman yung face lock mo, Lola? And what else? What is our itinerary, Miss Itinerary Girl? Today we're going to Taichung and Houli flower thing. Oh, hello, Flower. We have our own chauffeur drive. Joke! Titingnan namin, guys, kung maganda yung tour and then we will tell you if we will give our recommendation. Okay na. This is our tipid trip. Yun. And I will show you our view. Ito ang aming views, guys. It's a park over there. I can't see Guangdong Park or something. Pero kung makikita nyo, guys, doon may blue sa thingy. May swimming pool sa loob ng park. Ganda. Yan ang aming hotel view. So, have a good morning! Later! Hindi ka pwede mag-inside water. Sige na, kuha na, Ben. Yeah, ano yan? Lemon water. Pwede rin pala tayo dito mamaya. Ayan eh. Ayan ang CR dito sa lobby. Ang dami. Nandun yung pinaka... Hi guys! Grabe. I love this hotel kasi meron silang unlimited coffee. Yes. Ayan, this is my unlimited coffee, guys. Americano. Nasa lobby. Hi guys! So, may sasabihin po si Joe. Ano yes, you want to donate for them? Shout out po. Ano, may masasabi ka? Wala. Yan pa ang aming Japanese mangay. Ito ang aming Korean. pure Filipino nga to. Oh yes. Pure Filipino. Pure Asian. Pakita mo ang dalagang Pilipina. Dalagang card. Yes, dalagang Pilipina. Ang ganda mo di. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Hi, good morning. We are here sa aming ang tawag mo dito? Taichung tour. Ito pala yun. Kakasabi niya lang mo Taichung. O sige be, anong, ayun, yun na yun. Hindi naman pala, may ka-meet up na agad. May ka-meet up na. May ka-meet up na agad. Sino ka-meet up mo? Anyways, yun, nandito kami sa private car tour. Nag-log in lang kami sa Pasyalan sa Taiwan. And then we got this private car. So we are total 5 plus meron pang ibang kasama. I think total 37.
Yun lang. Later, our trip from our hotel is 1 hour and 40 minutes. No orange. Hindi natakpan tuloy. For you. Ganda ng position nila, Beo. Hi guys, this is the Houliflower farm. Different kinds of flowers. Yan. Ngayon ang gaganda, oh. Perfect. Mag-selfie na lang tayo dyan, oh. Mahirap eh. Ganda niya, Beo. Ganda. O sige na, isa-isa. Tapos ito na lang yung achieve ba ang goals namin? Yes. Very raw. Achieve ba ang goals? Very. Kaya lang medyo okay, fine. Ito ang mga ng goals. Hi guys, nandito kami sa Houli Flower. Sinabi ko na ba? Houli Farm. Ayan. Ganun ang mga flowers nila. Iba-ibang color. Next flower bed to visit is wala na kilala siyempre. Guys. Cute. Okay, my camera. Yan guys. Nakikita nyo ba? Ayan. I'm here.
This is the Houli farm. Look what we have here. Hi, friend. Friends kayo, be? Ay, look. Magsalita ka, be. Ganyan na lang pa tayo. Forever. Ang laki. Ang laki, be. Ma'am, dito kayo, Miss Jess. Mas kita dyan. Babajipan. Wow. Thank you, be. Ikaw nga naka-sleeper, eh. Dito kayo. Siya, guys, oh. Yung famous na picture. Kikita namin na Instagram ako. Instagram ko photo dito. Diba? Very nice. Punta ko sa flower bed. On my mind, so say it with hope and you were sure. Pink piano ever. This is the purple flower bed. Ayun sila, guys, oh. Yan. Panalo. Ten, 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 ten. See flower bed red. Ito po ang aming selfie-stick ng bayan. Hello, Thank as you, always, thank you. since Yes, birth. yes. Wow. Anong since birth? Since ayan, ako sarili ko 360. Aray ko. Nahilo ako. Bumaba ka na sa red. Ako? Bumaba ka na, be. Sige, bumaba ka. Of course, be. Oh, muntikan ka pang malaglag dyan. Time, 시간은 기묘한 존재. Girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you. Yeah. Guys, that's it. With the putek. Oh no! Ayan mo, Bet, matutuyo din yan. Overall, maganda siya dito, Besh. Ayo, hi! That's our ano, Human selfie-stick. Houli farm trip. Next stop, watch it. Kasama na ilan? Hindi, be. Hindi kasama yon. Parang ang ganda ng flower bed. Yan o, ang ganda o. Winner, ganon. Tingin ka dito. Paano sa'yo mo, Myra? Ayoko din, ma'am. Mama ka na minute na. Halika na. Sabi ko sa inyo, mag-sunscreen kayo eh. Mami, ano mo yung kamay mo? Okay,
na. Makakaila. Hi! Houliflower! We're finished! We're finished. We're so done. Oh, sayaw daw. Paano yung victory dance nyo? Victory dance. Mapapasayaw ka sa tugtog. Kala ko nagka-camera pa si Maven. Wala tayo group photo dun sa mga heart-heart to. Oo, be! Ano tayo mag-selfie? Ipa-picture mo kay Kuya. Ay, war! Live pala yun! Maganda, no? Live pala yan, be! Ito pala yan. Diyan tayo. Ako tayo. Ako tayo with Jess. Oo. Sige, magpila na kayo dyan. Kanya-kanya po. Ako tayo. Sige, be. Oh, dali, 360 daw. Dala 360. Teka na. Ayan na! Sige, anong sige, gawani? 我会让自己口的太紧，我没什么能够给你，爱你也需要很大的勇气，只怕我自己会爱上你，也许有天会情不自禁，想你只让自己哭了自己，爱上你是我情非得已。 你的天真，我想珍惜，但到你受委屈，我会伤心。只怕 Sana yung chance ay wakati.